Inaantok ako. Sige daw, dapat ko. Ewan ko, hindi ko alam. Maghihintay ako. Siguro. Muan, alagin mo. Ano sa Dari man makitaan. Zero pa man. Pa man. Ano ka? Ako isa. Hey guys! Hey friends! Hey! Hi Johnson! Si Johnson. Hello! Naantok ako. Saba, Johnson? Saba, Johnson? Patige mo ah. Nasa metro ako. Ah, dago. Okay. Okay. Nasa metro ka. Inaantok ako. Inaantok talaga ako. Rabay. Ingat, Johnson. Okay, aliw trabay. Buko aksyon. Hello sis, Janong Ski Vlog. Hello. Hello sis, Janong Ski Vlog. Ano, Janong Ski Vlog. Parang taka-sexy kasi, ba? Yan, apa? Yan ang taka-sexy. Ingat na kapas ka. Man, two people lang. Two less lonely people in the world. Inaantok ako guys, kaya nag-LS ako. Naantok talaga ako. Danggit. Walang tao. Ayan at ganito lang. Anong oras na ba sa Paris? Hello sis! Miriam Igot. Hello! Hello din sis, Miriam Igot. Kamusta kayo sis? Ayaw naririnig nyo ako kasi nasa labas ako, maingay. Saan punta natin sis? Nasa mall ako. Nasa mall ako, nakatambay ako dito kasi may hinihintay ako. Na-board na. Inaantok ako kaya nag-LS ako. Bakit ka nasa ospital, sis? Ba't nasa ospital ka, sis? May nagtitinda ng ice cream. Gusto niyo ng ice cream? Ah, partner mo admitted. Get well soon sa partner mo, sis. Get well soon. Alas 4 pala sa bar. Asan ka pala ngayon, sis? Miriam Igot. Saan ka ngayon, Lady Dragon Vlogs? Hello po. Hello, sis. Lady Dragon Vlogs. Kamusta? I see. Miriam Igot. Andito ako sa Cebu, sis. Miriam Igot. Nasa Cebu ako ngayon. Di ako sa Cebu, sis.
ano ako, taga Paris ako, pero nagbakasyon ako ngayon dito. Kakarating ko lang kahapon. So ngayon nandito ako sa Cebu. Pero, di ako sa ko ng Ayala Mall sis. Na ako sa Ayala Mall. Na ako sa Ayala Mall karon. Nagpalipas lang ng oras. Naghuwat lang kog oras. Ikapoy ko, katugon ko. Hello, Tata Carmela. Hello sis, Tata Carmela. Kamusta naman sis, Tata Carmela? Thumbs up here. Thank you. Nasa Ayala Mall ako sis, Miriam Igot. Salamat sa thumbs up. Sana ganito kalakas ang internet sa magsaysay para makapag-LS ako. Kamusta naman ka? Kamusta naman sis Tata Carmela? Ha? Daghan. Upat naman good. Comment rato. Hello there. Hello. Hello po, Manang Bragenyo. Hello. Art Antilihaw. Hello, kumusta nakadiha? Pag-read ko. Hello, Art Antilihaw. Okay lang. Okay lang ako. Inaantok ako. Okay lang naman kuya, Manang Bragenyo. Okay lang naman. Inaantok ako ngayon. Andito ako sa Ayala Mall. Nagtambay. Inaantok ako. Nagpapalipas lang ako ng oras kasi may hinihintay ako. Samarona. Hello host. Hello Samarona. Kamusta kayo? Ito, mga kamarami, pag-enroll mo, question before. Kamusta kayo mga katropa? Samarona, hindi matulog ka dyan. Matutulog ako dito. Ayoko matulog dito, nakakahiya. Nag-date pala ang ating host. Wala akong ka-date. Ang kasama ko is yung pinsang ko. Kasama ko yung pinsang ko. Naantok ako. Kararating ko lang kasi kahapon. Wala pa akong masyadong tulog. O, diba, nakapag-LS ako dito sa mall. Nawala yung hiya ko. Kumapal yung mukha ko dito. Sandali lang naman ako. Tinry ko lang yung wifi nila. Pwede ako matulog dito, gigisingin na lang. Tapos wala na yung gamit ko, no? Paggising ko, wala na yung gamit ko. Wala na yung bag ko. Tinry ko lang naman yung internet ko kung okay ba. So, okay naman siguro. Sana magtuloy-tuloy na ganito. Ano oras na sin? 4:30 alis mo tayo. Wala masyadong tao ngayon. Wala masyadong tao ngayon na pasok. Naantok talaga ako. Bye guys. Ingat ka diha sis. Salamat sis. Miriam Igo. Thank you. Yes, mag-iingat ako. Kulay na kumis. Ano ba sinabi mo? Palit na joke ka, pero pag pinagdaan. Bye-bye. Bye-bye guys. Tinry ko lang naman mag-LS. Nagpadaan lang ate, host na sa service din ako. Sige, bye-bye. Biyahe, papasok. Ingat, matulog ka na po. Bye-bye. Salamat sa daan nyo. Salamat sa mga napadaan. Ingat kayo.
tawa ng tawa. Balit daon dyan sa pet kay Waidari Bisong na. Bali. Bahala. Sinabi mo, biso. Ay, ko ay ko, gila ay ko, wala ko